Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weekend edition ng ating weather analysis ng araw po ng Sabado hanggang Lunes, Oktubre 14 hanggang 16, 2023. At ito ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng 3rd District of Camarines Sur. At bago tayo magsimula sa ating update, gusto ko ulit ipabigay alam sa inyo itong magandang produkto ng komunidad, which is the Climate Action Center. Yung mga interested, mga LGUs at companies, ay punta lang po kayo sa typhoon2000.ph, ang ating website, at i-click niyo yung banner ng komunidad. Pupunta po kayo sa isang Google form to fill up. Upon submitting, babalikan po kayo ni Mr. Aaron Cabasal para i-explain sa inyo kung ano itong Komunidad Climate Action Center. Maganda po ito sa mga ganitong time na climate change. Kailangan po natin maging climate resilient at low carbon economy. At pwede rin ninyong kontakin si Mr. Aaron Cabasal sa cellphone number 0976-163-7245 or i-email siya sa aaron.cabasal@comunidad.co para maintindihan ninyo kung ano itong Climate Action Center. Napakagandang produkto po ito at marami na pong mga LGUs around sa ating bansa na nag-purchase po nitong produktong ito. Okay? So, huwag niyong kalimutan, bisitahin ang ating website, typhoon2000.ph for more details. Now, umpisa natin ang ating update, itong latest GovSat na ginawa natin kahapon, Biyernes hanggang ngayong Sabado. At yung bagyong si Bolaben ay mabilis na paalis na po sa Western Pacific. Ito po ay naging isang super typhoon sa nakalipas na 48 oras. At ito po ay nag-rapid intensification after po na dumaan po ito malapit sa Guam at Saipan. At reach niya ang pinaka-peak intensity na 285 kph or 155 knots. But since nasa may kalagitnaan lamang po siya ng Western Pacific, wala po siyang anumang bahagi po ng landmass ng Asia Pacific na afektuhan nitong bagyong ito. At ito ay mabilis na kumikilos na yung palayo at inaasahan po itong malulusaw at magiging isa na naman pong extratropical cyclone. Dahil sa pag-alis ito ay patuloy pa rin mahikayat ng konting habagat itong southwesterly wind flow. More of a localized in nature na lang po itong paghikayat ng habagat dahil tapos na po ang hanging habagat. In-announce na po ng Pag-asa ang termination itong habagat. Okay? But still, ito ay more of a local in nature dahil po sa malakas ang outflow at inflow nitong bagyong ito at nakahikayat pa rin ng mahinang habagat dito po sa may area po ng Palau, Yap at Guam, Saipan area ng Micronesia at Mariana Islands. Samantala, ang monsoon trough ay patuloy pa rin nakaka-apekto po sa Visayas, Mindanao, Mimaropa. Connected po siya sa isang shallow LPA dito po sa may east of Vietnam. At ang monsoon trough ay patuloy pa rin na nakaka-apekto rin sa eastern sections ng northern Vietnam. Kasalukuyan, meron na po tayong unang bugso ng amihan. Hindi pa po ito masyadong kalakasan. Mahina pa lamang. But nafe-feel na po natin ang pagsimula ng amihan, which is nakaset po yan yung darating pong November. So, i-announce po ng Pag-asa anytime ang pag-start po ng hanging amihan. At nagbibigay po itong freskong panahon, hindi masyadong mainit. Dito po sa coastal areas po ng Hilaga at Silangan Luzon, kasama po ang Bicol region. Okay, so may mga possible pa rin mga thunderstorms sa hapon gabi. So, huwag niyong kalimutan magdala ng payong at kapote o jacket kapag kayo lalabas. Okay, and then, so yan po ang latest sa ating GovSat. Tingnan natin yung fast animation. So, nakita po natin ang pag-accelerate ng bagyong si Bolaven. Samantala, all ay tahimik po
Samantala, tahimik naman po dito sa bansang Pilipinas at wala po tayong inaasahan pong tropical cyclone formation sa loob ng 10 araw. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation mula sa UMETSAT ng windy.com, meron pa rin po mga localized thunderstorms na nagpo-form na yung hating gabi hanggang early morning ng Sabado, October 14. Yan po, mga localized thunderstorms po sa Southern Luzon, Visayas, Mimaropa at Mindanao. At kung titingnan natin yung tracking ng lahat ng Asian agencies sa Bagyong Vulaben, yan po siya, nasa open waters, hindi po siya nakaka-apekto na naman bahagi po ng Asia Pacific. At ito po yung global models. Kung i-check natin yung European Model Ensemble mula sa easterlywave.com, ito po yung bagyong si Vulaben. At may posibilidad na baka may mag-form po dito mahinang depression sa may coastal waters po ng Vietnam sa loob ng 5 araw. At dito po sa Pilipinas, Western Pacific, all clear po for the next 5 to 10 days. Meron po ditong possible cyclone na galing po sa Central Pacific na inaasahan pong baka tumawid po ng international dateline. But hanggang dyan naman po ang kanyang buhay at baka hindi po ito mag-intensify. Okay? At kung titingnan natin yung wind forecast for the next 3 days hanggang sa Lunes. So, mamayang Sabado ng hapon, inaasahan po natin ang variable winds, kalmadong panahon sa buong bahagi po ng ating bansa. Except po itong coastal waters po ng Hilaga at Silangan Luzon. Patuloy pa rin yung mahinang amihan. At konting southwesterly, southerly winds dito po sa may Palawan dahil po sa monsoon trough. At yung nag-form po dito yung shallow LPA sa may north of Kalayaan Island Group. At sa linggo ng hapon, unti-unti po itong lalakas yung LPA sa may east of Vietnam. Wala naman po itong epekto sa ating bansa. Okay, and then sa darating pong Lunes, October 16, ay mukhang magiging active LPA po itong nasa may east of Vietnam. Quasi stationary, hindi kumikilos. Sa Pilipinas naman po, kalmado hanggang paiba-iba direksyon ng hangin at mayroon pa rin na mahinang amihan dito po sa may coastal waters o coastal areas ng Hilaga at Silangan Luzon kasama po ang northern o Hilagang Kabikulan. So yan po, everything is quiet for the next 5 to 10 days. Nothing to worry. Rainfall accumulation forecast. Ito may mga ulan na ito sa Bicol, Southern Luzon, Western Luzon, Mimaropa, Visayas at Mindanao are mostly local in nature. Wala pong major weather system na posibleng maka-affect po sa atin. Ito po yung LPA na mag-form po sa may dalampasigan po ng Vietnam. And pagdating natin sa ating Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 to 3 weeks. Sa week 2 po, valid October 18 to October 24, ay nasa more than 20% ang probability ng tropical cyclone formation mula sa West Philippine Sea hanggang dito pa sa may Micronesia, okay, sa Western Pacific. Samantala sa week 3, valid October 25 to October 31. Magkakaroon po tayo ng more than 20 or more than 40% of tropical cyclone formation dito po sa may silangan at kanluran bahagi po ng Pilipinas. So, all eyes po tayo sa last week ng October for a possibility baka may mag-form pong bagyo. So, hopefully sana wala naman po para patuloy pa rin maganda po ang ating panahon. Okay? So, yan po ang ating pinaka-latest update. Mukhang blessed po ang Pilipinas na yung first quarter ng na yung unang buwan ng na yung Oktubre at wala pa po tayong nakikitang possible formation ng bagyo na makakabigay ng threat sa ating bansa. Sana naman all the way na po ito hanggang December na walang bagyo pong mag-form at maka-apekto sa ating bansa. Okay, so we will keep looking or watching sa Western Pacific for any possible threat. Hanggang sa susunod na linggo, ito ulit si Mike Paduang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser. Have a great weekend ahead at
Maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel.